Kailangan lagi nating kinakatok yan. Kasi hindi natin alam, baka mamaya ninakaw na yung hangin ng gulong natin. Ito malapit na mahinog yan, oh. Sarap sana maligo, kaso ano eh, pagod eh. Pagod yung pako. So, andito na kami sa ano, sa Plaridel. Sa sunod pala pwede ano, pwede magdala ng binwit, pwede pala maminwit dito. May mga isda sa ilalim. Ay, mga isda sa ilalim. Sunod, mandala ka ng ano, binwit. Ha? Para libre na tayo sa ulam. Kabinwit ka lang na isa, okay na. Nandun yung ano namin, yung lugar namin, doon sa kabila niya. Ang mahangin, oh. Nakakangangin. Nagalaw-galaw yung dagat. Pusit, oh. Ayun, oh. Pusit. Pag nag 1 million views daw to, tatalon siya yan. Game na! Sige nga, sige nga, subukan mo nga. Talon ka. Hindi mo 1 million views to pagka hindi ka tumalon muna. Talon ka muna. 1 million views nga eh, wala ka naman na. Marumi na kasi yung dagat dito. Marumi na yung dagat dito, no? Maraming plastic. Oo. Ano? Dami talaga. Mga diapers. No? Mga diapers yun, no?
Ayan, ayan, ayan. Oh, sige.